What's up mga kajologs? Panibagong araw, panibagong rabas na naman tayo. Mga kajologs, shoutout muna tayo. Shoutout nga pala sa lahat ng mga OFW, especially kay Mother Joscora Rumarate. Mabuhay ka Mother hanggang gusto mo. I love you. Shoutout kay MM Kishan Bumatay. Bebe, wag pasaway. Yan mga kajologs, quality 3, century 3 mga kajologs. Punta natin yun, mataas daw yun. Tara mga kajologs. May kunting trekking lang mga kajologs, mga 10 minutes lang ata sa taas. Andun. Medyo tuyo na yung ano, putik. Yan. Yan mga kajologs. Yung nakikita nyo mga kajolog, yun ang bayan ng ano, Iriga. Yun. Dito naman ang bayan ng Baaw mga kajolog. Kitang kita oh. Yan mga kajolog oh. Ang ganda ng view. Tara mga kajolog. Mga kajologs, ayun na yung century 3 oh. Ayun, malapit na tayo mga kajologs. Mga kajologs, nakita nyo yung bundok na yan. Dahil ang bundok Iriga or Mount Asog mga kajologs. Yan yun. Yan. Mount Asog. Yun naman kung mga kajologs sa kabila, dyan naman ang bundok ng ano, Mount Isarog mga kajologs. Yan. Kaso hindi lang sa clearing mga kajologs. Mga kajologs, ito pala yung Century 3. Tinatawag na balite dito sa Baaw, sa Antipolo Baaw, mga kajulog. Bali itong Century 3 ito mga kajulog. Bali may higit na pala ito 100 years, mga kajulog. Yan mga julugs, langit na naman to. Yan mga julugs, so nachos. Clubhouse mga julugs, kain naman ako. Yan. Apa lu? Langit.
Mga kajulog, siya ang kasama ko, oh. Yan, oh. Ganda-ganda ng kasama ko, mga kajulog. Tingnan nyo naman. Yan, oh. Sir, mga kajulog, kunwari na iya. Pero mga kajulog, sa totoo lang, lakas ang kumain. Di mga kajulog, so. Lakas ang punganga, oh. Wow, nahiya sa mga kajulog. Oh. Tingnan nyo na mga kajulog.